Good morning guys! So ngayon isasama ko kayo sa aking morning routine. First ay maghihilamos na muna ako. Sa totoo lang, madalas ko na lang nagagawa tong pagkagising sa umaga, maghilamos at makapag-ayos sa sarili. Mas uunahin mo na lang yung anak mo. Kahit mukhang gusgusin ka na, 'di ba, nakakaloka. Kaya gusto ko talaga na magising ako ng maaga para maayos ko din yung sarili ko. Sa mga oras na yan ay tulog pa yung aking anak, so makakapag-asikaso pa ako. And then, pagkatapos kong maghilamos at magsipilyo, maglalagay lang ako ng sunscreen para protektado pa rin tayo sa araw. Guys, huwag niyo napansinin yung pimples ko dyan. Gawa yan ng puyat dahil late na kami natutulog. Late na natutulog yung anak ko. Oras na para uminom ng vitamins ang Denden. Yummy! Yummy! By the way guys, ito nga palang piniprep kong breakfast ni Denden. Oatmeal nga pala yan, nilagyan ko ng milk. And then sa amin naman ni Joe, gagawa lang ako ng egg sandwich. Namin ulam kagabi, initin ko na. Give mama. Thank you. Thank you po. Breakfast po tayo, guys. Yung prepare ko nga palang breakfast ni Denden, hindi niya pala nagustuhan. Kaya konti lang nakain niya. Ayan, mas nagustuhan niya pa yung egg sandwich namin. Mas masarap sana kung may yogurt yun. Siguro mas magugustuhan niya yun. Baka next time na lang. Peekaboo. Kaya nga pala kasama namin ang papa dahil rest day niya po ngayon. Kasama na ho ito sa routine namin ang maglakad-lakad at magpaaraw sa morning. May po yan sa puso. Ganyan ha. Nahawak. Baka mamaya nangagat pala yan. Basta pag may nakita ito puso. Ano?
na kabok. Huy! Huwag mo daw siyang istorbuhin, anak. Hindi ka na. Yan na naman siya. Si Akit na naman po. Denden. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Oras na po ng ligo ng Denden. Siyempre, ate ko, mag-iinit muna ako ng tubig. At habang nakasalang pa yung tubig para sa ipapaligo ni Denden, ay hinugasan ko na tong mga hugasin ko. Ate ko, mabilis ang linis lang po ito for the go. Nakapagwalis pa ako dyan at nakapag-map ng sahig. Ate, hindi ko na pala na video yung nag-map ako dyan. Galit na po ang Denden, ligo na daw siya. By the way guys, ito nga palang nabili ko, herbal siya. Ilalagay ko lang to sa tubig, kailangan maligam-gam siya. At magbababad lang si Denden dito ng mga 15 minutes, gano'n. Ate, ang galing no, parang tsaa lang. Nakalimutan ko palang sabihin. Para nga pala to sa sipon ni Denden dahil hindi mawala-wala yung sipon. Nakita ko to online and maganda naman yung feedback niya. Tatry ko na to guys, bali pangalawa na ni Denden. Mukhang legit naman siya kasi pagkatapos ko siyang paliguan, talagang tumutulo-tulo yung sipon niya, ganun. Ngayon nga, mas okay na si Denden. Hindi kagaya nung unang araw talaga nung ginamit ko to. Talagang pumuputok-putok pag umuupo si Denden. Ganun siya. Pagkatapos magbabad ng Denden, aanlawan ko na siya. Pero maligam-gam pa din. At mabilis lang.